Panlubang sir. Alright mga sir, update ko lang kayo. Magbibiyahe tayo galing Tabaco City, Albay, papuntang Calamba, Laguna. Update ko lang kayo sa mga checkpoint at pupunta rin tayo sa Turbina kung kakayanin pa natin. I-update ko rin kayo kung sabi against biyahe ng bus. Checkpoint ng Del Gallego, may checkpoint dito. Palabas na tayo ng Kabikulan. Panlubang sir. Patuloy po ng ID, company ID. Papasok po sa trabaho. May biyahe na ba ang bus? Alright mga sir, update ko lang kayo. Magbibiyahe tayo galing Tabaco City, Albay, papuntang Calamba, Laguna. Update ko lang kayo sa mga checkpoint kasi ngayon nagkakahigpitan ulit, lalo na may parting boundary ng Laguna at Batangas. At pupunta rin tayo sa Turbina kung kakayanin pa natin. I-update ko rin kayo kung sabi against biyahe ng bus. Yun nga lang, wag dyan, nagla-lockdown na naman. O yun, malalaman natin ano ba talaga. Yun, samahan nyo ako, Tanbi TV here. Alright guys, doon sa unahan makikita nyo sa mirror, may checkpoint doon. Palabas na tayo ng Quezon. San Pablo na to eh. San Pablo, tama ba? Ayun, may checkpoint tayo. Panlubang sir. Panlubang. Apa. Ang galing, taga saan kayo? Nagtatrabaho ko sir dyan sa Canlubang, Calamba. Ngayon, umuwi ako Bicol. Sige sir. Thank you sir. Ano na kami sa inyo? Ayan. Tinatanong lang naman mga sir kung taga saan ba at saan galing. So ayun, check tayo dito sa yung arko ng Quezon, diba? Tapos papasok dito. So yun, sa isa pang checkpoint na madadaanan natin yan, dun sa boundary ng Laguna at Santo Tomas, yung may arko doon. Alright, kuya, anong lugar to? San Pablo. San Pablo? Ah, okay. Nandito na tayo sa San Pablo. Stoplight. Slow down. Checkpoint ahead. Ayan, may checkpoint sa unahan. Saan? Ah, ito, may mga pulis na naman dito. Pero sa bandang to parang wala naman. Dito sa unahan baka mayroon. Ang daming checkpoint ah. Checkpoint, tapos sa unahan may checkpoint pa to. Okay na yung mga ginagawa sa Santo Tomas dito eh, yung sa gitna. Yung dating pagdaan ko, ginagawa pa lang yan. Ngayon, okay na, tapos na. Alright, nandito na tayo sa arko ng Santo Tomas at papuntang Laguna. Medyo nagkaka-traffic dito eh. Hindi ko lang alam, baka may checkpoint sa unahan. Check natin. At didiretso na rin tayo sa Turbina. Check natin kung may biyahe na bang bus. Dami sasakyan, kaka-traffic. Ayun, checkpoint nga. Patuloy po ng ID, company ID. Papasok po sa trabaho. Saan yung ID ko? Oh. Saan po kayo nag-work? Pakamalaglag. Right, inahanap yung ID. Ano, sarado na? Oh, malaglag yung bag ko ah. Okay, diretso na tayo.
hinahanap yung ID kung saan nagtatrabaho, tinatanong. Alright, diretso na tayo. Diretso na tayong turbina. I-check natin kasi magbibiyahe yung asawa ko pabalik dito sa Laguna. Yan, Yasake Manufacturing Inc. Itong mga dinadaanan natin ay isa to sa mga company dito sa Laguna. Alright, nandito na tayo sa turbina. Saan kaya tayo dito pwedeng magtanong kung mayroon na bang biyahe ang mga bus papuntang Bicol haba ng traffic. Boss, ano gani boss? May biyahe na ba sir ang may biyahe na ba ang bus? Ay wala pa sir. Wala pa? Wala pa rin? Saan ba sir yan? Ha? Saan po ang biyahe niyo pa? Albay, Bicol? Sir, mayroon po kami sir. Doon po sir. Ano yun, van? Mga pan lang sir. Wala pa naman pa boss. Ngayon sir, araw-araw pa mayroon. Magkano pamasahe? Magkano pamasahe? Ito sir, ito magtanong po sir. Ha? Yan po bukay po namin boss sa kabila. Pero nasa Bicol siya, pupunta dito. Nasa Bicol? Oo, pupunta dito. May kontak ka doon? Oo, mayroon. Sige, tatawag ko sir. Magkano pamasahe ba? Ha? Magkano pamasahe? Pamasahe? Pabalik po dito? 2.5 po. Tupay ba? Kala? Tatawag ko sir, meron akong kontak doon sa Bicol. Papakontak ko sir. Maraming kontak doon sir. Sige po. Akala ko kasi may bus na eh. Wala pa sir. Wala pa rin. Sir, kung may papakontak sir, may papasakay natin. Ngayon ba sakay pabalik? Papunta sana dito eh. Okay sir, may kukontakin natin sir. Tawagan po natin sir. Meron akong kontak doon. Papasundo ko kung saan sa Albay sir. Sa Tabaco. Wala nang bawas yon? Ilan ba? Isa lang? O isa lang? Tuto. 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 Oo. Tatawag ko ngayon. Hingin ko na lang ang number nyo. Sige. 09. Kung Iikon mo nga ba? kung ngayon o bukas sir. Ha? Ay, ito nga pala. Baka pag nagsakay na, magbago na ng pamasahe. Boss. Gawa nang nung galing yung asawa ko dito sa Laguna, pupunta doon, ang usapan namin 2,000. Pagdating doon, hiningi sa amin 2,500, mga manluloko eh. Ayoko nang ganoon. Bago kami nag-ano doon sir, kung nagpapasakay kami papuntang Bicol sir, dito sir, binabayaran niya. Ano ba yon na ang pick up sa Bicol, pwedeng kunin door to door ba yan? Oo sir, kung saan sa Bicol, basaling the highway lang po sir. Sige, i-text na lang kita. Di ko pa sigurado kung kailan ang alis niya kasi may uwi pa kasing isla yon, tapos pabalik siya. Kukontakin ko pa. Yun sir, confirm ko sa akin sir, para itatapa kukuha ko doon kung saan sa Bicol sir na. Sige, sige. Tapos sir, ibigay yung contact, yung number sa akin, tapos tatawagan ko po. Sige. Dapat yung maayos ang kausap, yung hindi... Ang mga contact ko sir, hindi mga manggaganso sir, baka yun lang kayo. Suki ko na kasi yon, suki ko na. Hindi ko alam kung bakit ganoon. Marami siyang parang kakilala na pwedeng magbiyahe, yung binigay sa amin. Ay, kumuha sa iba. Oo. Kahit na, Kasi dati ang sinasakyan niya papunta talaga dito pabalik-balik, van. Tapos nung galing siya dito, puntang Bicol, sinakyan niya kotse. kung sakaling uwi kayo sir, ako kontakin nyo kahit papunta doon. Sige, sige. Tuto. Kontakin na lang kita pag... Sige po, salamat. Ano yun, araw-araw may biyahe? Sir, araw-araw ko may Sige, sige. Salamat. Ayan na naman, wala na namang biyahe ang mga bus dito. Saan ba dito ang Raymond? Magtatapos na naman yung buwan, wala pa. Wala pa rin talagang biyahe dito mga sir sa turbina. Hindi ko alam kung kailan magkakaroon ng biyahe. Ang mahal pa naman ang pumasahe sa van. Grabe ng gastos ko. Pauwing Bicol pabalik-balik. Buti nga ako nakakapagmotor eh. Yung asawa ko hindi makakapagmotor dahil sa buntis siya. Kailangan talagang sumakay sa pampasahirong sasakyan. Ang hirap ngayon eh. Bakit ganitong sistema na natin? Yung trabaho ko naman, ang lit-lit ng sahod ko. Di naman tinataasan ng amo ko yung sahod ko. 2 years ako walang increase. Hirap na ng sistema. Ngayon dati naman, ang pamasahe lang sa bus, 400, 500, 600. Ngayon, 2,000, 2,500. Buti yung mga mapipera at yung mga negosyo. Wala lang sa kanila yon. Pero sa amin, tulad sa amin mga mahihirap, wala talaga. Kahit dito wala talaga.
ano nang nangyayari sa ating mundo. Grabe traffic dito sa Calamba, dito sa Parian ba to? Parian, ito yung mall dito, Lianas. Grabing traffic dito guys, Calamba. Super. Buti nga yung biyahe natin pa Bicol may bandang kalagitnaan ng biyahe natin ay hindi ganito ka-traffic. Kasi pag ganitong traffic, nako, aabutan tayo ng siyam-siyam. Bali, malis tayo doon ng 7, 8, 9, 10, 11, 12 1, 2, 3, 4, 5, 10 hours. Yan, tama lang yung takbo natin. Minsan hataw, minsan chill ride. Palubog na yung araw. Ang tinakbo natin galing Tabaco City, Albay hanggang Calamba, Laguna ay 433.2. Parang maiksi yung takbo natin. Medyo malapit pala ang Tabaco. Sabagay, kasi yung dati kong inauwian guys, kaya umabot yun ng 484 kasi hanggang Isla yon. Sa mga hindi pa nakakapanood yung inauwian ko, panoorin nyo na lang. May vlog din ako noon sa Cagraray Eco Park. So yun, makikita nyo ang ganda ng lugar doon. So, puntahan nyo na lang, panoorin nyo na lang. Dito ko natapusin ang aking vlog. So yun, papasalamat ulit ako sa mga nanood ng video ito at nagustuhan nyo ang aking vlog. Pa-like na lang at kung pwede paki-share na lang at para may idea rin yung ating mga ibang kaibigan. At huwag nyo na rin kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat. Ride safe.